stress at iwasan ang heat exhaustion at heat stroke. Regular na uminom ng tubig. Magsuot ng light-colored, presko at maluwag na damit. Siguruhin may sapat na ventilasyon ang inyong mga tahanan. Maligo para mapreskuhan ang katawan. Basahin na malamig na tubig ang balat kapag nagsimulang makaramdam ng pagkahilo o pag-init ng katawan. Kung maaari, huwag lumabas sa mga oras ng pinakamainit na sikat ng araw, partikular sa pagitan ng alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kung lalabas naman, ay magdala ng payong, pamaypay o minifan, face towel, at huwag kalimutan ang inuwing tubig. Kapag nakaramdam ng pagkahapo, matinding pagkahilo, panghihina, o may kakilalang nawalan ng malay dahil sa init ng panahon, agad na magtungo at humingi ng tulong sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. From PBS Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binahabang bahay mo. May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahaya ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last, but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag panatag ang may alam. Diyos marhay na aldaw Catanduanes, asin Diyos marhay na aga sa gabos na listeners na naaabot ni 94.3 FM Radyo Pilipinas, Catanduanes. Gayon din sa ating mga listeners and viewers sa Facebook Live. Today is February 19, 2026. Welcome sa programa ng DILG Catanduanes sa radyo. Ito po ang Balangibog sa Isla, Knowledge Sharing for the Promotion of Excellence in Local Governance, Episode 56. Ako po si Adastu Maria Rosenda May Gonzalez. At ako naman po si Ada former Lorraine I. Suriel. So, by the way, Ma'am Lors, let's welcome our new co-host, an intern from Catanduanes State University. Ivy, go ahead. Hello, good morning. Ako po si Intern Cheyenne Ivy M. Tolentino from Catanduanes State University, taking up Bachelor of Arts in Political Science, and I am glad to be a part of this episode of Balangibog this morning. Sa mulyan, saro po ako sa 5 interns na naka-assign sa DILG Catanduanes. Shoutout po kay Ishin, Rachel, Eliza, and Ian. Pati naman sa batchmates ko po from Political Science na naka-assign sa iba't ibang opisina digdi sa Virac, Catanduanes. So, welcome sa DILG Catanduanes and welcome sa Balangibog sa Isla, Ivy. Welcome sa ika-56th episode kang Balangibog sa Isla, kung sa tuyang paghuhuyon-huyunan sa loob ng sayong oras ang mga napapanahong issues at topics na makatuwang sa tuyang mga LGUs na magkaigwa ng good local governance. Pwede po kaming mag-view sa Facebook Live ng DILG Catanduanes at Radyo Pilipinas Catanduanes. At para po sa satuyang mga viewers, feel free po to drop your questions and suggestions and ano pang related concerns sa satuyang comment box para masimbagan po kan satong in-invite na bisita. Ayan, Balangibog sa Isla, episode 56. Ano nga ba ang satong pag-ilistoryahan sa aldaw na ini, Ivy? Ang satuyang pag-iilistoryahan ang manangod sa usapang government vehicles, DILG Memorandum Circular Number 2026-011 explained. So,
So, ngunyan ang isa pang tig-imbitar na bisita asin guest mineral daw, ang isa sa mga tunay na matino, mahusay at maaasahang kawani ng lokal na pamahalaan. None other than the LGMES Chief, LG005, Dushin Marie B. Zamora. Good morning po sa Gabos. Good morning, Da, Lors, and Ivy. Morning, ma'am. Good morning po. Ayan. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig ng Balangibog sa Isla ng DILG Catanduanes na radio program sa Facebook, ang mga nakaantabay dyan. And maraming salamat po sa Radyo Pilipinas for this din. So, good morning po and makinig po tayong lahat sa latest issuance din po ito ng DILG. Ayan, thank you po Ma'am Shin for being with us this morning sa Balangibog sa Isla. Ang satong paghuhuyunan po niyan is usapang government vehicles, DILG Memorandum Circular Number 2026-011 explained. So, Ma'am Shin, ano po ang mga sakop ng provision na ito? So, itong DILG-MC, aside kanina yung 2026-011, ang title niya po is Prohibition on the Use of Government Vehicles During Saturdays, Sundays, and Holidays except for official and official functions or duties. So, ang coverage nito po ay ang lahat ng ating mga elected and appointed officials sa provincial, city, municipal hanggang sa barangay po. At kasabay po dito ang DILG, syempre, ang DILG Central Office, Regional Office at ang Field Office personnel po. So, kasabay din po ang mga attached agencies ng DILG. So, marami po ito yung Bureau of Fire, ang PNP, Bureau of Jail and Management Penology, BJMP po, si National Youth Commission, Philippine Commission on Women, National Commission on Muslim Filipinos, Philippine Public Safety College, and Local Government Academy. Kasabay pa po ang Early Childhood Care Council and National Police Commission. So, yun po ang coverage ng ating MC. Lahat po, actually, lahat ng LGUs natin, local government units, from provincial down to the barangay level, and kasama po ang departamento sa provisions na to. So, ang purpose nito ay na-ensure na walang official or employee, regardless ng rank nila, ang gumagamit ng government property nang hindi para sa official functions and duties nila yon. So, yun po siya. Ayan. So, ano naman po yung mga ipinagbabawal under this circular? So, yung sa circular natin, expressly na nakastate na yung government vehicles, bawal gamitin siya sa weekend, Sabado, Linggo, and holidays, pero may exemption. So, as long as yung purpose ng pagbiyahe ng government vehicle ay for official functions or official duties, allowed naman to. So, paano din natin masasabi na official functions to? Yung reason, na meron din po siyang trip tickets, di ba? Ang mga drivers natin, may trip tickets sila bago sila makalabas ng government office nila or government compound nila bago gamitin yung sasakyan. So, as long as meron pong reasonable, justifiable reason na for work or official function po nung person na idadalhin ng driver or yung paggamit ng sasakyan, pwede naman po siya on weekends and holidays. Pero specifically, kapag walang official functions or official duties, walang official na biyahe ang isang government vehicle, bawal po siyang gamitin during Sabado, Linggo, at mga holidays. So, base din po yan dun sa Executive Order 292, yung Administrative Code of 1987, na motor vehicles shall be used strictly for official business,
and they must bear government plate. So, kaya po ang mga government vehicles natin ay mga red plate. And hindi pwede siya gamitin after office hours and must be kept in garage provided therefore by the office or agency to which they belong, except when in use for official business outside office hours. So, dapat may official business. So, yun po siya. Ma'am Sheen, bakit po in-issue ang memorandum circular na ito? So, doon sa background ng ating memo circular, makikita natin as to why in-issue yung memo natin. May recent reports kasi regarding dito sa mga unauthorized or non-official use ng government vehicles during Saturday, Sundays. Kaya naman, itong MC, in-issue siya to reinforce yung discipline and uniformity in the implementation of existing policies. So, may mga policies na po kasi tayo. So, may itong MC natin, parang reiteration na lang din po siya ng mga existing policies natin regarding sa paggamit ng mga government property. Kasi ang ating government vehicle ay isang government property pa din naman siya. So, basahin ko lang po yung background niya na recent reports have underscored the need to further strengthen compliance with existing rules on the use of government vehicles, particularly during non-working days such as Saturdays, Sundays, and holidays. So, may mga reports na nakakaabot sa aming central office na ginagamit for unauthorized use or unofficial use ang mga government vehicles. So, itong MC is the reiteration of the existing or mga pertinent rules, laws, and regulations na natin para naman ma-remind ang ating mga government officials and employees sa tamang paggamit ng ating mga government property, lalong-lalo na yung government vehicle natin. So, i-reminder din po siya for the reminder na ang government motor vehicles are provided exclusively for the efficient and effective delivery ng public service. So, for public service siya. So, dapat official use ang gamit natin, hindi po for personal use. Yan. So, how will the DILG ensure compliance with this directive po, ma'am? So, under the circular, yung heads of agencies, yung mga office bureaus, pati yung mga heads ng mga services, were directed po yung sa DILG Provincial, Central, Regional, and Field Offices for the widest dissemination nitong policy sa kung saan man po sila na area of responsibility or yung respective jurisdiction para for the enforcement and ng strict compliance nito. Pero sa DILG, kasi kasabay tayo dito sa coverage na, sa atin naman kasi, nakapractice na tayo na ang mga drivers are not allowed na magbiyahe ng walang trip ticket. So, we strictly comply sa ating opisina, we strictly comply with the requirements ng usage ng ating mga vehicles na ensuring yung mga proper documents bago bumiyahe ang isang government vehicle ay nandoon. And yung reason niya are justified and makikita doon na for official use and functions din siya. So, ito kasing requirement sa mga documents na to, base din naman siya sa Commission on Audit na mga guidelines, mga circulars na nagre-require ng proper documentation and accountability sa paggamit ng mga government vehicle. So, itong MC, disseminated sa ating mga LGUs para din ma-remind sila. And lalong-lalo na din po yung sa mga GSO natin, yung General Services Office, kasi nasa kanila yung mga, yung sa motor pool. So, para ma-remind din sila na ang paggamit ng government vehicles ay dapat for official use and functions and hindi para ihatid ang ating mga officials sa mall, sa bahay nila, or sa kung saan-saan na personal na use na. And dapat mayroong mga trip ticket sila. Yan. So, aside ma'am sa trip ticket, kailangan din po ba ng travel order? Yung kung yung isasakay niya or yung ibabiyahe niya ay may mga biyaheng outside ng area of responsibility, may mga travel order yung mga sakay. Tapos, si driver kasi usually talaga dapat is yung trip ticket. Oo. Kasi,
patunay yon na allowed yung sasakyan na gamitin, yung specific na sasakyan na yon gamitin para dun sa biyahe na kung ano man yung biyahe niya. So, yung mga sakay na niya, travel order na lang. So, ano naman po, ma'am, yung mga accountability measures or may legal consequences po ba sa mga lalabag nitong circular? Okay. So, yung mga violators natin sa mga provisions ng ating MC, syempre, yung mga offenders or violators may be subject to administrative and criminal liability. Syempre, base pa din to or in accordance pa din sa ating mga existing laws, rules, and regulations. Yan po. So, I hope wala naman pong lumabag sa ating sa ating mga prohibitions at marami-rami pa naman to from depende kasi sa kung anong nilabag nila ang magiging penalties nila. Yun. So, sa MC din kasi nagre-remind siya nung ating mga ethical standards as public government public officials and employees kasi nakabase din yan po yan sa RA 6713 yung Code of Conduct na syempre may responsibility tayo as nag-hold ng public trust kasi mga government employees tayo na dapat gamitin natin ang mga government properties ng tama. So, proper accountability din siya. And yung sa COA circulars natin, syempre dapat ayaw natin ng AOM. Yes. Mahirap po mag-English, mahirap mag-explain sa Commission on Audit. So, as much as possible, syempre lahat ng mga requirements ng ating mga auditing rules and regulations ay ating sinusunod. So, kaya din strict and kaya din po mga compliant kami sa DILG kasi mahigpit ang aming COA. Yeah. Ayan. Ma'am, paano naman po sa mga emergencies? Are there any exceptions po? So, pag emergencies or usually ang emergency kasi as explained sa akin before ng COA is on life or death situation. And mga disasters katulad ng mga may typhoon, response siya during mga natural disaster. So, allowed naman po siya. Pero, syempre, dapat justifiable pa din yung reason. And, nandun pa din yung mga required documents natin. So, meron pa din ang tawag doon, may mga ticket pa din na i-issue. Tapos, yung sasakyan ay gagamitin talaga for official functions and duties. So, for response talaga siya. So, kaya po mapapansin niyo yung mga DRR natin, meron din silang mga sa kanilang assigned na vehicle, yung mga rescue vehicle. So, yung usage talaga nun, ang purpose talaga nun is for response, for emergencies, mga disaster response. So, for the purpose naman talaga siya ng, for response or emergencies. As long as gagamitin siya for government use. And, syempre, as much as possible, yung documents. Yan po. So, ma'am, if ever po may nakita kaming nagva-violate sa MC, saan or anong ahensya po kami pwedeng dumulog? So, sa mga nagrereklamo, nagrereklamo talaga, no? Sa mga nakapansin or nakakita na may mga government vehicles na nagamit during weekend, first of all, baka kasi siya official function naman and official duties yung pagbiyahe ng sasakyan na yun. Pero kung medyo gusto mong ma-verify or pwede ka man po magdulog kung nakita mo po yung government vehicle na yun. Kasi ang mga government vehicle natin may mga naman din siya, logo na, tapos nakapangalan na sa mga iba't ibang bureaus or sa commission man or sa services, pwede kang lumapit doon kung saan siya mismo na vehicle yun. Kunyari, kung nakita mo si DILG na ginamit siya all over the weekend, pwede ka pong lumapit kay DILG, mag-file ka po ng complaint or gusto mo lang mag-verify, magtanong ka lang po, pwede naman kung po yun. Kung official travel. or hindi yung travel. Pero kung medyo hindi mo alam kung saan mo siya na agency or saan siya connected o kaya gusto mo lang din file ng complaint sa kanya, meron po tayong tinatawag na 888
88 hotline. Tama. 4 na 8. Yun doon po, usually naglo-lodge ng mga complaints natin or mga concerns when it comes sa mga LGU officials, employees, mga acts pagdating sa accountability. Yan po. So, pwede ka din po sa department po, sa DILG, meron kaming tinatawag na PACC. PACH? Mahina talaga ako sa Public Assistance Ayan, and Public Complaints. Assistance and Complaints Center. Tama, PACC. So, pwede din po doon mag-file ng complaint, magsasubmit lang po ng via email or hotline. Makikita naman po yan doon sa website natin sa DILG. So, pero ito po, once na nag-complaint, hindi ibig sabihin po, i-consider na talaga na against paglabag siya. So, violation na agad siya sa paggamit ng ating government vehicles for personal use. Meron pa din po mangyayaring fact-finding. Isisigurado na totoo ba or hindi, o kaya naman makikita naman doon sa fact-finding kung reasonable ba yung pagbiyahe nun. So, ng mga government vehicles natin. So, kapag may nagreklamo, hindi po agad, sabi nga po baga nila, pag may mga sa suspect, until proven guilty, hindi po pwedeng natin itrato as guilty na siya or hindi suspect, parang may kasalanan na agad. So, unless otherwise na prove na tama naman ang paggamit, so hinahinayan din po natin sa mga posting natin sa social medias. Ayan po. So, siguro kung may mga concern tayo, i-lodge natin po kung saang opisina po naka-assign yung sasakyan na yon. Pwede din po kayo lumapit kay mga DILG field officers natin. Diyan po sa DILG Provincial Office, pwede din po. So, syempre may verification na mangyayari. So, doon po. So, dahan-dahan din po tayo sa social media na, pag weekends, bawal nga gamitin ang government vehicles. Kasi, malay mo may mga official activities po kasi nangyayari during weekends, lalo na kapag, tapos pag holidays, kaya nga siya tinawag na holiday kasi may sineselebrate na specific, lalo na kapag Heroes Day. So, yung mga National Heroes Day natin, so mga Labor Day natin, may mga activities ang kanya-kanyang ahensya, kanya-kanyang LGU. So, baka meron pong a-attendan na activities yung ating mga government officials and employees, kaya po ginamit yung government vehicle. So, hindi po ibig sabihin Sabado, Linggo, tapos holidays, bawal nang gamitin ang government vehicles. Bawal po siya as long as personal po ang rason ng paggamit. Pwede naman po siya as long as for official functions and duties yung paggamit ng government vehicles natin. So, yun po. So, thank you, Ma'am Shin. Ang ganda ng topic natin ngayon, So, pero bago po kita mag-proceed sa satuyang programa as in discussion, magkakaigwa muna po kita ng saglit na break. Sa satuyang mga viewers as in listeners, just tune in because we will be right back. In 2025, DILG Catanduanes remained the steadfast catalyst for progress in the Happy Island. Anchored on the 5 key outcome areas, here's our annual highlights. For excellence in local governance upheld, based on the 2025 SGLG monitoring, 3 LGUs from Category 2 transitioned to Category 1. This indicates significant improvement and sustaining good local governance, strengthened by the SGLG RISE. To translate raw data into actionable plans, DILG Catanduanes also conducted the CBMS Module 3B training. In recognizing outstanding performances of Lupon, Barangays Palnab del Sur and Bagatabao emerged as regional first runners-up in the 2025 LTIA. Facilitated and provided technical assistance during the selection of CSO representatives to the local special bodies. Accomplish 100% posting and compliance in the full disclosure policy portal, process 6 requests of APMB,
9 requests of FTA, 3 requests of Certificate of Incumbency, 1 request of Certificate of CST eligibility, and 13 requests of death benefit claim. DILG Catanduanes trained 197 over 315 barangays for beams, far exceeding its target number for the said PPA. Conducted performance audits of LCPC, LCAT-VAUC, and CFLGA. Moving on to the next outcome area, peaceful, orderly, safe and secure communities is strengthened. DILG Catanduanes has conducted performance audits of POC and AD. To champion peace and development, the RCSB 2025 was conducted at Gidas areas of Dugi, San Vicente, Virac, and Tucaw, Caramoran. To strengthen the campaign against illegal drugs, training on Sikat Badak was also conducted. For ECLIP, 2 FRs were rewarded with financial assistance. Next, for outcome area number 3, resilient communities reinforced. Active participation to quarterly NSED, POC 24/7 operations, and meetings of MDM. Now, for outcome number 4, inclusive communities enabled. To celebrate the achievements of women and gender equality, the DILG Catanduanes has conducted several activities during its Women's Month celebration, such as awareness on cervical cancer, free massage, manicure and pedicure, and the unveiling of God Corner. We also have achieved 100% submission in God Plan and Budget and Accomplishment Report. For the last outcome area, highly trusted department and partner. Additional sub-LGRCs established in Pandan and Caramoran paired 14 Balangibog sa Isla episodes and had a benchmarking activity between Nagban and Panganiban. Here are the other accomplishments and innovations of DILG Catanduanes for 2025. Launched the Istorya sa Ugmang Isla, the DILG Catanduanes Bulletin of Monthly Accomplishments uploaded through its Facebook account. Launch Relate Much, DILG Catanduanes Facebook Reels, a series of short-form videos featuring light comedy skits and relatable tasks on the day-to-day realities of DILG work. Released the pilot episode of video series Sarikod Kang Lente, starring Engineer LCB Reyes, PBDO of the Provincial Government of Catanduanes. And of course, the election series released during the election period. DILG Catanduanes also strengthened collaboration and partnership with other agencies. And lastly, the surprise validation of barangay and SK full disclosure policy boards in random barangays in the province of Catanduanes. This and many more as we move forward into 2026, steadfast in our mission to nurture local governments that are truly matino, mahusay, at maaasahan for a better, happy island. So, welcome back sa satuyang mga viewers sa Facebook as in listeners uya sa 94.3 FM Radyo Pilipinas, Catanduanes. So, shout out ko na rin ang satuyang viewers sa Facebook, si Sir Kai, Sir Josh Lunyosa. Pa-shout out po, happy Thursday mga kabalangibog. Shout out, Sir Kai. Shout out. Hi, Kai.
Sa tuyan na pong ipadagos ang satong pag-ilistoryahan kay iba ng satuyang guest regarding sa usapang government vehicles, DILG Memorandum Circular number 2026-011 explained. So, Ma'am Sheen, how does this policy affect public trust in government? So, etong memo natin aims to strengthen yung public trust natin directly by addressing yung common perceptions nila sa paggamit ng government property. So, yung memo, sabi ko kanina, it reiterates kung anong meron na tayo. So, it reminds yung mga public officials, employees natin, hindi pa proper use ng ating mga government properties from sa buildings. Actually, reminder siya sa paggamit talaga ng mga government properties kasi isa na doon ang ating government vehicles. So, it reinforces na ang government resources are for public service at hindi siya for personal convenience. So, ang ating ito in-emphasize sa ating MC on the usage ng ating government vehicles, no? So, dapat hindi siya for private purposes, hindi siya para mag-a-attend ka ng mga private functions or private social functions. Sabi ko nga, hindi yung pang personal na rason, kundi dapat nakaangkop doon sa iyong official functions and duties as government official or government employee. So, may sinumpaan tayo na i-uphold natin yung public trust. So, sana panindigan natin ito. Kasi yung mga government properties talaga natin ay dapat for public use or for official, para sa bayan ang gamit. Hindi para sa sarili nating personal na rason or any other private reasons. So, yun po siya. Kaya, etong MC, it's a reminder and also for strict compliance ng ating mga LGU officials, employees ng mga local government units natin, pati yung mga bureaus and mga naka-attach na agency sa DILG. Pati na din po sa atin, as a department, DILG, reminder din po siya sa atin. So, minsan, di ba, kailangan lang natin ng konting reminder sa mga bagay-bagay kasi marami tayong mga iniisip, marami tayong ginagawa. So, it's a reminder sa atin na to use our government or public properties properly and be accountable to our actions din siya. So, yun po. At tapos po pala, ma'am, i-add ko kanina yung tanong ni Ma'am Lars kung saan pwede, or tanong ni intern kanina, kung saan pwede magreklamo when it comes or mag-lodge ng feedback regarding dito sa MC natin. So, meron tayo dun sa MC nakalagay na for mga queries or any related queries, pwede po mag-contact sa ating Legal and Legislative Liaison Service sa DILG po. Meron po doon makukuhang email address and contact numbers. So, pwede po siyang makontact through phone or through email po. So, medyo mahaba-haba ang kanilang email address and number. Makikita naman ninyo siya sa last part ng ating MC, yung section 8 under feedback. So, for any queries po na related sa MC na to, pwede po natin i-contact si Legal and Legislative Liaison Services. Yan po. May question po, ma'am, kay Sir Atoy. Ano ang pwedeng gawin ng empleyado kung may emergency at kailangan niyang gumamit ng government vehicle tuwing holiday po? Siguro i-clarify natin as to ano yung emergency. Emergency connected sa office or personal use na siya. So, siguro, yun pa din, ang hanap kasi during kapag babiyahe ang ating mga government vehicles is yung trip ticket. As long as may trip ticket yung ating mga government vehicles, allowed naman siyang bumiyahe. So, kung government kunyari may emergency sa opisina na nangyari or as long as may trip ticket po yung sasakyan, pwede naman po siyang gamitin. Kasi medyo broad yung meaning ng emergency. So, basta siguro, opo, para, as long as hindi siya personal. And, siguro yung emergency ay related doon sa
functions and duties ng employee or ng personnel, pwede naman po siya. As long as meron tayong mga supporting documents. Yun pa din kasi ang nakalagay kasi kay COA. As kahit na emergency siya, as long as meron mga supporting yung mga required documents, allowed naman po. And justifiable yung reason. Yun po. Thank you, Ma'am Shin, for the information. There you have it. Tapos na naman ang halusarong oras ning satong pag-iribahan. Sa liwat po, thank you po sa satong guest. Ngunya na aldaw na si LG005, Dasheen Marie B. Zamora. Thank you din. Tawan-taman ng masigabong virtual clap ang satong guest. Thank you again, Ma'am Shin, for being with us today on our 56th episode of Balangibog sa Isla, knowledge sharing for the promotion of excellence in local governance. Again, open po kami sa comments and suggestions. You may message us po via commenting sa aming Facebook Live. And don't forget to like our Facebook page at DILG Catanduanes para mas updated po kayo sa mga daily activities as in mga important announcements sa satuyang probinsya as in LGUs. At dyan po, nagtatapos ang isang oras nating talakayan sa radyo at Facebook Live. Big shoutout po sa satuyang mga listeners, especially po sa satuyang mga pag-iriba sa DILG Catanduanes. Samahan niyo po kami ulit next week sa isang oras na makabuluhang talakayan sa radyo at Facebook Live every Thursday, 9 to 10 a.m. In partnership with 94.3 FM Radyo Pilipinas Catanduanes, samahan niyo po kami ulit next week sa Balangibog, knowledge sharing for the promotion of excellence in local governance. Ako po si Adas 2 Maria Rosenda May Gonzales. At ako naman po si Ada 4 Mary Lorraine Suriao. At ako naman po si Intern Cheyenne Ivy Tolentino. Sa ngalan ng DILG Catanduanes Sub-LGRC, Sharing knowledge Achieving excellence para sa bagong Pilipinas.